Wow! So beautiful! Mamma mia! Ayan po, muulan na naman po ng mga bato. Napakalakas po ng kidlat niya. Yes po, naligtas na. Wow! Wow! Grabe. Nakita niyo po yung kidlat. Grabe. Napakalakas po ng kidlat niya. Yes po, naulan po ng bato. Hindi po ulan talaga mismo. Bato po yung umuulan. Buli ka na mo. Liwanag. Magapoy. At saka nawawala. Kasi hindi galing kita kasi ano. Kaya po yung nasa Laguna, talaga pong madadagkukuhan po sila. Safe to, nasa pa kanina eh. Nasa Batangas na yung papunta yun eh. Tapos yung Laguna. Patiyaya natin. Kasi yun na lang nakikita eh. Bugang parang fireworks yung ayaw. Hindi mapapayag. Parang fireworks na yun. Tatlong taon na ako dito, ngayon lang nangyari yan. Siguro sobrang init na ng lupa yan. Ha? Sobrang init ng lupa. Hindi, tsaka bago naglindol, ay bago magkwan yan. Ilan ba yung paglindol niyan na Anim na sunod. Madilim na. Ayun na, may kalayo na ho. ayun oh, Lumabas ng kalayo. maapoy na. Ayun oh. Ayun oh, sabi mo, maapoy na kamo dun oh. Nag-aapoy na dun sa may ikon. Doon oh. Nagkukuha na, nag-aapoy na doon eh. Ay, siguro naglindol. Ay, siguro naglindol. Wala pa bang tinataas na ako? Ano alert? Ayun o, ayun o. Ay, baka kidlat yun. Ayun o, umapoy yun o. Kidlat yun. Hindi, apoy. Lumabas na kanina. Nagputok. Lumabas yung apoy. Mataas na talaga, malakas na talaga yan. Malakas na. Ayun mo, tingnan mo mo, ba't pumupula? Ang apoy. Ayun oh, ayun oh. Yung bandang banda no. Malalim yung ano, Mansa ka kasi, hukay kasi yan eh. lalim-lalim. Kaya hindi makikita yung lava. Yes po, nasa level 2 na po. Nakalot level 2 na po. Wala pa lang nag sa mga mga luma naman dito mga dito papalit naman laan. Palitan ng bago.
Tama naman, mag-git naman doon. Huwag kami bahala kasi paintong naman yan. Okay. Wala na, sinakop na lahat ng tali. Ha? Sinakop na. Yung mga sigurado kanina yung mga rescue, siguro punta yan dyan sa Talisay. No? Ayun po ang kalayo. Puntang Batangas. Ayun, ano yun? Ayun o, ayun o. Oh. Yung kalayo. Ayun o. Yun o, nag-aapoy na o. Yung parang may love, diba? May laban na. Gawa pa ng kwan yan. Kidlat. Sila pa? Hindi masyadong kita. Wala. Po, may laban na po yung bandang di pa kita. Yun. Oo. Okay naman, kaya dito. Nag-uulan lang. Nag-uulan naman yung about sa kanyang ano, yung mga buwang na nakakita ng lapog-lapa. So, hindi pa rin siya tapos. Abot Laguna ang ulan ng abok. Yung umaga pa yan. Hanggang bukas pa yan. Yeah. Oo. Kasi wala panawin na eh. Hindi. Hindi tatanggap ng tatanggap ba ng guest? Tatanggap ba ng guest? Hindi. Wag na. Ito. Oo, nandiyan, hindi naglipas. Hindi, wala nang tao yan dyan. Iwan na tao dyan. Kanina pa yun ang Marley. Kayo na pa, bago magkuhan. Kasi monitor naman yan eh. Nakakita niya ng pibo. P-box. Kita naman sa mapa yan. Lingko ko ng bulkan. Hanggang ngayon at saka malakas po yung kidlat niya. Yung asphalt, ang dami paabutin yung Laguna. Yung Laguna, aabot ng one eh. Ulay ng abo na yan eh. Lumabas na lang yung apoy. Ay no, pula dun no. Konting ayun, yung pula. Tsaka kon dun. Yung nakita Kumi- kanina yung apoy na... Kumikidlat dun. Yung nakita yung dito parte sa gilid. Ayun, baka o yun o. Malalim kasi. Ang lalim niya. Baka sabi yung 50 yung palapag. 50 ang palapag ang lalim niya. Yung may pa. Yung lalim ba yan? Yung, I don't know.